Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. Ano yan? Barsilog, Neng? Sometimes you just gotta believe. Bebe, ano tawag dyan? Sa hotel mo? Chiksilog. Ito tayo. Nga. It's tragic, we're not all elastic, but maybe it's sizzling pusit. Sarap dito guys. Sizzling pusit. With sabaw. Pansit. Okay. Hello. Ini apa tuh? Yung pagkain. Ito pala ko ba ng ano lang pagkakabili nakaharap sizzling pusit. Nilibutin ko restaurant sa Pilipino. Tulos pa tayo. Order na lang kayo ng kain. Kukulang ko. Bundat na naman. Bundat na naman. Ay.
back? What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. Igo kabaw. Ikuha pa ko nga nito. Ito. Lowy. Pero mas karot ka. Bigyan pa yung dalawang kami. Pero tama na. Mamura tayo. Dos hermanos. Ano na pababal mo? Kakain natin. Hindi lang. Mabalutin kaya hindi ko ulit kahit na kami kakain namin yung sis. Susunod naman tayo naman ibang mga restaurant dito. Kita yung simot na simot, oh. Simot na simot. Gutom na gutom. Pasal na pasal, oh. Tanghalian. Hola muna na eh. Bebe, hola. Hola. Ibang vlog mo nga pagkain. Bye guys. Bye-bye.